Hello, hello, hello mga dayugdong, maayong buntag. It's been a while mga dayugdong na hindi tayo nakapag-upload ng videos because busy tayo sa trabaho at nag-celebrate ng Eid dito sa Saudi Arabia. And ngayon, bibili tayo ng breakfast natin dito sa store na to, which is an Arabic food, falafel. So dito ako bumibili usually pag galing ako closing at kakain na lang ako pagdating sa bahay namin. So naka-sunstorm po. Lakas po ng hangin. Kasi galing po kami ng Bacala. Galing kami ng bigas. So papunta ng ano namin. Ayan. Nandito talaga para mag-change na ang weather. So either magsa-sunstorm or mag-uulan na. Kaya na naman sa bukid. Hindi pa na ano yung elevator namin. Ito kami yung elevator. Sira pa. So ito. Ano ito? 4th floor ka, Mark, diba? See? 4th floor siya. Ako 3rd floor. O ba ito? Pagod ha. Uy, Christmas light. Bye, Mark. Bye, sir. Bye. Bye. Hello guys, good morning. So let's have a breakfast. So, this is an Arabic breakfast. A falafel sandwich. Masarap to. Yan ang falafel. Masarap yan. Pakita ko sa inyo. Yun. So, usually mga ano to, falafel na to. Mga vegetables. Sarap. Kanina pumunta ako sa store para bumili. Yung sandwich guys, ang laki. So, 9 real to, mga nasa 110 or 100. Ang isa, pesos. Kain na tayo. Falafel sandwich. Ingredients. So, meron siyang kubos, falafel, hummus, special mayonnaise, lettuce, fried talong, at fries. Mga dayugdong, itong falafel is a chickpea or garbanzos. Lo kabalo kung saan sa Bisaya ang garbanzos man. But masarap to kasi puro gulay lang siya. Siguro ano lang talaga to sa may mga gautimala, Miss Gautimala. Kasi beans to eh. So, yun din, hinahinay lang din tayo sa pagkain ng falafel. Kasi chickpea siya. So, it's a beans. It's a beans. Pero ang sarap niya, sobra. Kaya pwede na rin siyang staple breakfast. Sarap. Ano na sa tiyan? Mabigat na sa tiyan. Itong falafel na to.
tingnan nyo naman, enjoy na enjoy ako, 'di ba? Mga dayugdong. So after natin kumain, mag-unbox tayo ng in-order ko sa noon. Ito yung wireless microphone for the neophyte vloggers. So ano lang siya, 64 real. So tinry ko lang siya. So for iPhones lang siya na wireless microphone. Meron din naman siya for Android. So kung pipili kayo sa may ano ng noon, meron din for Android and for iPhone. So now, ito na, i-unbox na natin. So itong wireless na microphone, plug and play lang siya. Then 20 meters accessibility reception. Then precise radio, clear timbre, highly sensitive and widely compatible. Compatible kasi meron siyang for Android and for iOS or for iPhone. So upon opening, so may manual siya. So mostly naman sa atin, hindi naman talaga binabasa ang manual. 'Di ba? So ayan, so luckily nasa English naman yung manual natin. Ayan. So how to use. So, ayan, about the product. So, sa noon ko siya na-order. Then, ayun, yun na sa loob. Ito yung sinasaksak sa port ng, ng iPhone. So, as you can see, yung niya is for iPhone talaga. Then, the microphone itself. So, may maliit siya na clip. So, ilalagay lang natin sa damit natin. Tapos yan. Hindi ko alam anong tawag dyan. Basta yung headpiece. Hindi ko alam. Headpiece ba yan? Yung sa microphone. Or yung nagsasala ng voice. Ayan. Napaka-portable. Tapos napakagaan. Then later, itatry natin kung ano ba talaga, kung 20 meters ba siya na gumagana pa din. Siyempre, bagong vlogger. So, itatry natin to. So, may mga mamahaling mga wireless microphone pa naman. So, since nagsa-start pa lang tayo, so, ito muna yung gagamitin natin. So, ayan. May kasama na rin siyang charger. Ayan. So, pag gusto na nating i-charge, so, ayan, napakadali lang. Nasa gilid yung niya for charging. Ayan. Mga dayugdong. Ito yung binili ko kasi nga mura. Tapos, siyempre, nagsa-start pa lang tayo. Gaya ng sinabi ko kanina. So, ito na muna yung gagamitin natin. So, akala ko meron pa yung laman. So, wala na pala. So, mamaya, itatry natin to. Itatry natin siya outside. So, since ngayon, nagsa-sandstorm, tsaka malakas ang hangin, check natin kung uubra siya. Okay? See you! Hello guys! Ito ang trial natin sa mic na to. So ito mga nasa 4 meters. Ayun, umahangin pa. Try natin sa malayo. Ayan. Hello guys, naririnig nyo pa ba ako? Ang lakas talaga ng hangin. Ano ko bang naririnig to sa microphone ng hangin? Hello. Atras tayo. Ito
Ito na itong pinakamalayo. Starring yung t-shirt dito sa gilid. Hopefully naririnig nyo pa ako. Yun ang pinakamalayo, no? So, outdoor yan. Check natin yung outcome. Hello mga Dayogdong! So, yan lang po ang video natin for today. So, nakapag-breakfast tayo ng Arabic food, then nakapag-unbox tayo ng bagong wireless microphone. So, hopefully makapag-subscribe kayo sa aking channel. Ako si Jury. And maraming salamat sa mga nakapag-subscribe na. And shoutout pala kay Sir Paul. Saka shoutout din kay Rizel, ng classmate ko nung college. Maraming salamat sa inyong support, especially sa family ko. So mga Dayogdong, until next video, see you! Bye-bye!